Take to. Nag-record ako kanina kaso hindi na-record. Big Saj. So, yun. So, in this problem, meron akong nilagay na apat na force. Isang force na 4 kilonewtons at 15 degrees angle with respect to y-axis. Isang 6 kilonewtons na walang angle pero meron akong triangle na nilagay dito as basis. Tas 8 kilonewtons at an angle of 15 degrees with respect to the x-axis. And finally, meron ako dito ang 15 kilonewtons na parang ganito. Pero ang given ko naman dito ay hypotenuse at side A. So, let's start. So, konting reminders muna tayo. Pagka hinahanap natin yung forces along the x-axis, so kukunin natin yung measurement ng x-axis over the length ng hypotenuse. Kaya nga, pagka ito yung given, for example, ginagamit natin si cosine. Kasi si cosine, kung matatandaan natin sa ating SOHCAHTOA, siya ay adjacent over hypotenuse. Where ang adjacent na itong 15 na to ay ito, over hypotenuse. So, yun nga. Dahil adjacent over hypotenuse, makikita natin na parallel sa x. Ganon din naman dito, dahil hindi siya nakadikit sa x-axis, gagamitin natin ang sine. Kasi ang sine, kung matatandaan ulit natin sa ating SOHCAHTOA, ay opposite over hypotenuse. Ang opposite nito ay ito. So, opposite over hypotenuse. So, makukuha natin yung x-axis over hypotenuse. So, parallel. Tapos, kunin natin ito. Parallel. So, dito naman, kunin natin dito yung 6, which is yung parallel sa 15. Tapos, dito, kunin natin yung 1, which is parallel sa x-axis. So, yun. Let's start. So, first tip, kumpletuhin muna natin yung values ng ating triangles. So, unahin na natin to. So, a squared, alam natin na ang pagkuha ng hypotenuse is ginagamitan ng Pythagorean theorem, which is si a squared plus b squared is equal to c squared, or si c is equal to square root of a squared plus b squared. In this case, ang ating a ay 6, ang ating b ay 8. So, gagamitan natin siya. Yun nga. So, square root of 6 squared plus 8 squared is equal to the hypotenuse of this triangle. So, 6 squared is 36 plus 8 squared is 64. So, 36 plus 64 is 100. So, malalaman natin na ang hypotenuse is 10. So, label na natin yan. Label natin to ng 10. Next. To. Kumpletuhin natin to. So, meron tayo ditong side A and a hypotenuse, pero wala tayong side B. So, through algebra, kaya natin malaman na b squared is equal to c squared minus a squared. So, ayan, c squared. Pag tinranspose natin sa a squared, magiging c squared minus a squared equals b squared. So, yun. Magiging b squared is equal to 2 squared minus 1 squared. So, 2 squared minus 1 squared is 4 minus 1, which is 3. So, dahil b squared is equal to 3, pwede natin square root both sides para makuha yung value ng b. So, b is equal to square root of 3. So, pwede natin yung sulat. Square root of 3. 3. Yan. So, naman tayo sa... So, yan. Kompleto na tayo dito. May angle tayo dito. So, pwede natin isolve yung mismong problem. So, in finding the summation of the forces along the x-axis, so, kunin natin yung value neto with respect sa x-axis, value neto with respect sa x-axis, value neto with respect sa x-axis, at value neto with respect sa x-axis. So, yun. Sine 15. Saan nanggaling yung sine 15? Yun nga. Opposite over hypotenuse. Opposite dahil opposite yung
opposite yung parallel sa x-axis. So, input natin sa calculator. Sine 15 times 4. So, first answer is 1.035. 1.035. Ay, also, mind the direction. So, nakikita natin na papunta dito yung direction. So, alam natin negative. Kasi papunta siya ng left side. So, negative siya in terms of x-axis. So, negative 1.035. Next, kunin natin yung value na ito. So, ang parallel ng ating x-axis sa case na to is 6. At ang ating hypotenuse, nalaman na natin kanina, to be 10. So, 6 over 10, alam natin na 0.6 yun, multiplied by 6, which is 3.6. Tama? Tama. So, plus 3.6. Next, cosine 15. Cosine 15. Cosine 15 kasi, punta naman ulit, adjacent over hypotenuse. So, adjacent niya is ito, over hypotenuse. So, with respect ulit sa x. So, cosine 15 times 8. So, 7.727 plus 7.727. Tapos, dito tayo sa dulo. Parallel ng x-axis is 1. Parallel. So, 1 over hypotenuse, which is 2. So, 1 half of 15. So, 1 half of 15 is, hindi na natin kailangan i-calculate, 7.5. Tapos also, papunta siya sa kaliwa. So, negative ulit siya. So, negative 7.5. Also, ito, positive tong dalawa kasi para silang papuntang kanan. So, yun. So, summate na natin. Negative 1.035 plus 3.6 plus 7.727 minus 7.5. Ay, sandali. Nasama kay answer. Mali akong type. Negative 1.035 plus 3.6 plus 7.727 minus 7.5. That's 2.792. 2.792. Tapos din naman tayo sa y-axis. So, ito. Dito tayo magsimula ulit. So, cosine, dahil adjacent over hypotenuse. Ang adjacent neto is ito. So, parallel siya sa y-axis. So, cosine 15 times 4. Meron tayo dito 3.864. 3.864. Dahil pataas siya, positive. Tama. So, next. 8 over 10. Bakit 8 over 10? Kasi 8 yung parallel sa ating y-axis. So, 8 over 10, that's 0.8 times 6, that's 4.8. Tama ba? 4.8. 4.8. Pataas pa rin siya, so positive pa rin. Next, ito, mapapansin natin, pababa na. Pababa, negative. So, sine, bakit sine? Kasi adjacent. So, opposite. So, ang opposite nito is ito, which is yung, yun nga, parallel sa y-axis. So, sine 15 times, sine 15 times 8. So, yan, 2.071. 2.071. Tapos, finally, dito tayo. Pababa ulit, so negative. So, meron tayo dito, ito mali ito. Dapat square root 3 ito. Square root of 3. Gets mo naman siguro ba't square root of 3, diba? Kasi yun yung parallel. So, square root of 3 over 2. Square root of 3 over 2. So, parang tayong 0.866. Kung familiar ka sa kanya, mapapansin mo siya sa common values ng sine and cosine. That is because itong sides na to, ay composed of a triangle made out of a 90, a 60, and a 30 degree. So, yun. So, in this case, 30 degrees to, tapos 60 degrees to. Pero yun. So, nakuha na natin siya. Times 15. Meron tayong 12.9903. 12.99.
So, therefore, our summation is 3.864 plus 4.8 minus 2.071 minus 12.99. Therefore, ang value ng y-axis is negative 6.397. Negative 6.397. So, yan. Meron na tayong x-axis at y-axis. Pero, hindi pa dyan nagtatapos. Kailangan pa natin kunin si R or si resultant. So, si resultant can be found by summation of the forces along x-axis squared plus summation of forces along y-axis squared. So, kunin na natin. 2.792 squared plus 6.397 squared. Bakit hindi negative? Kasi lahat naman na negative pagka sinisquare mo, maging positive din eh. So, yun. Tapos, kukunin pa natin yung square root niya syempre. Square root of the answer. So, meron tayo ditong 6.9797 or pwede na lang natin kuning 6.98. 6.98. However, wala pa tayong angle. Para makuha naman ang ating angle, gagamitin natin yung alam nating tan x. So, si tan x is tangent is equal to y over x. So, kunin natin yung y. Don't forget the value. Dito, importante ang value. Yan. Value ng ating y is negative 6.397 divided by value of x, which is 2.792. So, yan. Ito yung value ng ating tangent. Kaso, hindi naman tangent yung kailangan natin. Kailangan natin angle. So, from the value of tangent, pwede nating kunin yung arctangent. So, yan. Ngayon, ito na yung angle na gagamitin natin. So, our angle, or our alpha, is equivalent to negative 66.421 degrees. Or, ba't dalawang or? Sanay ako sa chat, sorry. Or, plus 360, or 293.58 degrees, ay 0.579 degrees from the x-axis. So, yun ay final answer natin. So, ito. Ay, sakto. Galing niya. Bait niya. So, ano daw? 66 degrees daw mula sa x-axis. Sa babaan ng x-axis. So, yan. Na resultant natin. Ay, neblo. Yan. Ito ang ating resultant. Or, ito. Baka magtaka ka sa nanggaling yung ano eh. 293. So, yung 293 from this x-axis as our baseline, meron tayong 90, 180, 270. 270. So, meron tayong, pag dinagdagan pa natin to ng 23 degrees, makukuha na natin yung angle na yun. Sana nagets mo yan. Medyo hindi madino yung pag-explain ko dun. So, yun. So, in this axis, meron tayong, ayun, at 66 degrees. Dali. 66 degrees. We have a force of 6.98 kilo newtons. Forgive the writing. Pasensya mo na. So, therefore, yun na yung ating final answer. So, yan.